Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, November 6. State of National Calamity, idineklara ni PBBM. Dalakitan Bridge Project, ipinasilip ng Santo Tomas LGU sa gitna ng aligasyon ng Ghost Project. Angeles City LGU, naghahanda na sa banta ng Bagyong Uwan. 27 contractors, pinagpapaliwanag ng COMELEC sa 2022 campaign donations. At maagang year-end bonus, ipapamahagi na sa mga pulis. Inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon ng NDRMC sa ilalim ng bansa sa State of National Calamity. Bunso dito ng malawakang pinsalang idinulot ng Bagyong Tino, partikular na sa Regions 6, 7, 8, Mimaropa at Negros Island Region. Layo na naturang deklarasyon na pabilisin ang paghahatid ng suporta, tulong at serbisyo sa mga naapektuhang komunidad dahil sa naturang bagyo. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, nakatakdang mag-distribute ang administrasyon ng nasa 760 million pesos na financial assistance sa mga nasalantang probinsya at syudad. Ang deklarasyon ay paghahanda rin na paparating na Bagyong Uwan na maaaring mas malakas at posibleng tumama sa Central at Northern Luzon sa darating na weekend. Samantala, umakyat na sa 114 ang bilang ng mga nasawi dahil sa hagupit ni Bagyong Tino. Batay sa ulat ng NDRMC nitong Huwebes, November 6, pinakamarami ang naitala sa Cebu na may 71 casualties. Sinundan na Negros Occidental na may 18 at Negros Oriental na mayroong 12 casualties. May naiulat ding nasawi sa Agusan del Sur, Southern Leyte, Antique, Bohol, Capiz, Iloilo at Leyte. Patuloy pa rin binaberipika ng mga otoridad ang pagkakakilanlan at sanhi ng pagkamatay ng mga biktima. Samantala, nasa 127 na katao ang iniulat na nawawala, karamihan mula rin sa Cebu at Negros Occidental. Iniulat din ng 82 na sagutan sa iba't ibang rehiyon na nasalanta ng bagyo. Umabot naman sa mahigit 544,000 families o halos 2 milyong individual ang naapektuhan ng higit 5,000 na barangay sa 8 rehiyon sa bansa. Batay na rin sa datos ng NDRMC. Mahigit 127,000 na pamilya rin ang kasalukuyang nananatili sa 4,833 evacuation centers, habang mahigit 36,000 naman na pamilya ang tinutulungan sa labas sa mga evacuation site. Patuloy ang ginagawang koordinasyon ng mga lokal na pamahalaan para sa relief assistance at search operations. Pinaghahanda na ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang mga LGU sa buong bansa para sa pagtama ng posibleng Super Typhoon Uwan. Ayon sa Pag-asa, inaasahang papasok sa PAR ang bagyo at maglalandfall sa Aurora o Isabela sa darating na weekend. Babala ng ahensya, maaari itong magdala ng matitinding pag-ulan at malalakas na hangin na aabot sa 165 km per hour at maaaring tumindi pa hanggang 205 km per hour. Inaasahan din ng storm surge o daluyong sa mga mababang lugar at baybaying dagat, partikular sa silangang bahagi ng Luzon. Bilang paghahanda, inatasan ng DILG ang lahat ng LGU sa buong bansa na paigtingin ng disaster preparedness. Kabilang dito ang maagang paglikas ng mga residente, pagtiyak sa kahandaan ng mga evacuation center at paglalagay ng relief goods at kagamitan para sa rescue operations. Sa Aurora, nagpatupad na ng precautionary measures ang bayan ng Dingalan matapos i-anunsyo ang suspensyon sa lahat ng tourism activities simula Biyernes, November 7. Mahigpit na pinagbabawal ang trekking, hiking, swimming at maging ang paglalakad sa coastal areas bilang bahagi ng mga hakbang upang mapanatili ang kaligtasan ng mga residente at turista. Nagpapaalala naman ang Pag-asa sa publiko na maghanda na ng pangapangunahing pangangailangan at patuloy na sumubaybay sa mga opisyal na abiso ng ahensya at mga lokal na pamahalaan. Patuloy pa rin minomonitor ng ahensya ang kilos ng bagyo at inaasahan maglalabas ng unang tropical cyclone warning sa oras na pumasok ito sa PAR. Samantala, naghahanda ng Angeles City LGU sa posibleng epekto ng Bagyong Uwan na inaasahang papasok sa bansa sa weekend. Tiniyak ng lokal na pamahalaan ang paglalaan ng evacuation centers, relief assistance at tuloy-tuloy na koordinasyon upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente. Magbabalita si Bryce Oracion.
Bilang paghahanda sa posibleng pananalasa ng Bagyong Uwan, nagsagawa ng pre-disaster preparedness meeting ang Angeles City LGU katuwang ang mga punong barangay at City Disaster Risk Reduction and Management Council. Kabilang sa mga tinalakay ang risk assessment, resources mobilization, at malinaw na evacuation protocols upang maiwasan ang anumang panganib ng bagyo sa mga residente. Batay sa hazard risk map ng ACDRRMO, 14 na barangay ang napabilang sa high-risk flood areas, partikular ang mga nasa paligid ng Abacan River. May nakahandang evacuation centers sa bawat barangay at magbibigay ng modular tents ang lungsod para sa pansamantalang tirahan ng mga apektadong pamilya. Inirekomenda rin ang preemptive evacuation lalo na sa mga lugar malapit sa Sapang Balen Creek. Kasabay nito, humihingi ang lungsod ng tulong sa Department of Public Works and Highways o DPWH para sa desilting program upang maibsan ang pagbaha. Tinitiyak naman ng City Command Center ang 24/7 na operasyon para sa agarang pagresponde at pamamahagi ng food at non-food relief items. Target simula ng preemptive o forced evacuation sa Biyernes, November 7 para sa mga barangay na may mataas na tsansa ng peligro. Patuloy namang hinihikayat ang publiko na manatiling alerto at sumubaybay sa opisyal na abiso mula sa Angeles City Information Office. Kasama si Raymond Tasoy, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Ganoon din po sa Instagram. Sa X naman po, CLTV36. At sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ipinakita mismo ng Santo Tomas LGU ang aktual na flood control project sa Dalakitan Bridge matapos sa mga paratang na ghost project umano ang naturang konstruksyon. Sa ginawang site inspection, ipinaliwanag ng opisyal ang lagay ng proyekto at ang dahilan kung bakit ito na-delay. Ang buong detalye ay hatid ni Acel Fernando. October 5, 2025 nang magsagawa ng kilos protesta ang ilang residente ng Santo Tomas, Pampanga laban sa umano'y maanumalyang flood control project sa kanilang lugar. Nitong Huwebes, November 6, ipinasilip ng Santo Tomas LGU ang Phase 1 at 2 ng flood control project sa Dalakitan Bridge bilang tugon sa mga aligasyong may ghost project sa bayan. Pinangunahan ang inspeksyon ni Mayor John Sambo kasama si Police Major Narciso Zingalawa kung saan ipinakita nila ang mga natapos at kasalukuyang ginagawang proyekto sa lugar. Inimbitahan din umano nila ang mga residenteng nagprotesta, pero ni isa sa kanila walang dumating. Nandito po tayo ngayon kasama po ang ating mayor at mga barangay captain para ma-inspect po ng personal at makita ito pong flood control project noong 2023 na ito po yung phase 1. Ito pong phase 1 na to, base po sa coordination ng sa DPWH, ito po yung complete na, finish na. Ito pong flood control project. Batay sa tala ng Project and Contract Management Application o PCMA, sinimula ng proyekto noong June 5, 2023 na may pondong mahigit 91 million pesos at kontraktor naman ang Edmarie Construction and Trading. Natapos ang Phase 1 noong February 22, 2024. At hindi natin papayagan na magkaroon tayo ng ghost project dahil ayaw natin mabahiran ang ating pangalan, lalong-lalo na sa national government. We need the support of our national government, no, na magpondohan pa tayo sa bayan ng Santo Tomas, lalong-lalo na yung paglaban natin sa baha. Kasunod nito, ininspeksyon din ng alkalde ang Phase 2 ng flood control project sa Dalakitan Bridge na bahagi rin ng flood management program ng bayan. Ayon sa nakapaskil na poster sa lugar, dapat ay tapos na ito noon pang October 10, 2025. Ngunit paliwanag ng alkalde at project manager na si Felino Visperas mula sa EGB Construction Corporation at Sunray Metro Builders Corporation, nagkaroon ng pansamantalang suspensyon noong July 2, 2025 dahil sa pagbabago sa plano.
Nakatanggap daw sila ng suspension order sa DPWH habang inaaprubahan ang bagong disenyo ng flood control system. Pagkaraang ma-approve, ibinaba ang resumption order noong October 1 at agad na sinimula ng trabaho noong October 3. Bigyan po kami ng resumption order, ito po yung April 14 nagsimula kami, pero nagkaroon po ng suspension last July 2. Opo, nagkaroon pa suspension. So from July 2, kasi nagkaroon ng redesign because of the characteristics of the soil condition, characteristics din po ng result ng soil exploration. So inantay po namin yon. Dagdag pa ni Visperas, kailangan nilang sumunod sa mandato ng DPWH. We have to comply with the DPWH mandate. DPWH, they come often, maybe almost 3 or 4 times a week. Alternate, pupuntang quality, pupuntang project implementation, construction division, pupuntang mga HIPI. At saka, we anticipate everything will come. So we need to comply with all of the aspects of the construction. Tiniyak naman ni Sambo na patuloy ang transparency, regular na inspeksyon at mahigpit na monitoring ng lokal na pamahalaan sa mga proyekto sa Santo Tomas. Hindi ho natin papayagan na magkaroon ng substandard. Una-una, ghost project. So wala na tayo doon. Klaro na, galing na tayo sa phase 1. Nandito na tayo ngayon sa phase 2. Nandito ang project manager ng contractor, EGV Construction, no? Engineer Lino. At hindi ho natin papayagan na magkaroon ng substandard project, flood control project sa ating bayan, dahil dito po nakasalalay ang ating buhay at kabuhayan. Isel Fernando, CLTV 36 News. Samantala, pinadalhan na ng show cause orders ng COMELEC ang 27 kontratistang hinihinalang nagbigay ng campaign donations noong 2022 elections. Inaatasan silang magsumite ng paliwanag sa posibleng paglabag sa election rules. Naritong report. Naglabas na ng show cause orders ang Commission on Elections o COMELEC laban sa 27 kontratistang pinaniniwala ang nagbigay ng campaign donations sa ilang kandidato noong May 2022 elections. Kabilang sa mga ito ang Centerways Construction and Development Incorporated, Josen Builders and Construction Supply Corporation, GOC Builders at JWU Construction and Supply. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, ipinadala na ang mga notis sa mga kumpanya nitong Lunes, November 3. Inaasahan namang magsusumite ang mga ito ng counter affidavit sa loob ng 10 araw. Idudulog sila sa Political Finance and Affairs Department upang opisyal na sagutin ang mga alegasyon. Dagdag ni Garcia, susunod ding padadalhan ng show cause orders ang mga politikong tumanggap ng naturang donasyon. Tumanggi muna siyang pangalanan ng mga kandidato, lalo na ang mga nasa pwesto para hindi magkaroon ng tensyon. Matatanda ang una ng pinadalhan ng show cause order, si Senator Chis Escudero nitong Oktubre. Dahil ito sa umano'y 30 million pesos na natanggap niya sa isang construction company noong 2022 elections. Ayon pa sa COMELEC, 26 sa kontratista ay walang kaugnayan sa Department of Public Works and Highways. Gayunman, posibleng may paglabag pa rin sa iba pang batas, gaya ng franchise o iba pang ipinagbabawal na donasyon. Tiniyak ni Garcia na magkakaroon ng formal na pagdinig kung kinakailangan upang magkaroon ng malinaw na basihan ang posibleng pagsasampa ng kaso. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Tatanggap ng maagang pamasko ang mga miyembro ng PNP matapos iutos si PBBM ang agarang pamamahagi ng year-end bonus at cash gift para sa libo-libong active and retired police personnel. Maagang matatanggap ng mga miyembro ng Philippine National Police ang kanilang year-end bonus at cash gift alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Aabot sa mahigit 227,000 na active police personnel ang makakatanggap ng bonus mula sa humigit kumulang 8.7 billion pesos na pondo. Kasama rin sa makikinabang mahigit sa 2,800 na retired police na inaasahang makakakuha ng bonus sa November 13 mula sa 92 million pesos na pondo. Ayon sa Department of Budget and Management, katumbas ng isang buwan na sahod ang year-end bonus, bukod pa sa 5,000 pesos na cash gift na isasabay sa unang payroll ng Nobyembre. Ayon sa PNP, magsisilbing pagkilala ang maagang insentibo
sa sakripisyo at patuloy na paglilingkod ng kapulisan sa seguridad at kaayusan ng komunidad. Hinikayat naman ng kapulisan ng kanilang mga tauhan na gamitin ng wasto ang kanilang mga matatanggap. Sa ilalim ng panuntunan ng DBM, lahat ng kawani ng pamahalaan, regular man o contractual, ay may karapatang tumanggap ng year-end bonus at cash gift basta't nakapagsilbi sila ng hindi bababa sa 4 na buwan ngayong taon at nasa serbisyo pa mula October 31, 2025. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong mga manapanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV 36 Official, ganun din po sa aming Instagram at YouTube channel. At isa naman po ay ang CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Bumaba ang bilang ng mga walang trabaho sa bansa nitong September 2025 ayon sa PSA. Bahagyaring tumaas ang bilang ng mga may trabaho pero nananatiling mababa ang kabuuang labor for participation ng mga Pinoy. Magbabalita si Raymond Tasoy. Sa gitna ng pabago-bagong takbo ng ekonomiya at papalapit na holiday season, nananatiling masela ng sitwasyon ng labor market sa bansa. Habang may mga industriya na patuloy ang pagdaloy ng oportunidad, may ilan namang ramdam ang paghina ng hanap buhay. At sa pinakabagong September 2025 Labor Force Survey mula sa Philippine Statistics Authority nitong Huwebes, November 6, may mga numerong dapat bantayan. Nasa 1.96 milyon ang bilang ng mga Pilipinong unemployed o walang trabaho nitong Setyembre. Mas mababa ito kumpara sa 2.03 milyon noong August 2025. Ngunit mas mataas naman sa 1.89 milyon na naitala noong September 2024. Katumbas ito ng 3.8% na unemployment rate. Ibig sabihin, 38 sa bawat 1,000 Pinoy na nasa labor force ang wala pa ring trabaho o negosyo. Samantala, bahagya namang tumaas ang bilang ng mga Pilipino na may trabaho. Mula sa 96.1% noong August 2025, nasa 96.2% na ito nitong Setyembre. Mas mababa ito sa 96.3% na naitala noong September 2024. Ang naturang porsyento ay katumbas ng 49.60 milyong Pinoy na may trabaho nitong September 2025. Nangunguna pa rin ang services sector bilang main contributor sa kabuuan ng employment rate, sinundan ng agriculture sa 20.9% at industry sector sa 17.8%. Sa usapin naman ng subsectors, nangunguna ang construction sector sa nag-ambag sa bahagyang pagtaas ng bilang ng mga may trabaho. Nakapagtala ito ng halos 514,000 na bagong empleyado na karamihan ay mula sa pagtatayo ng gusali, plumbing at mga utility project. Sumunod sa construction ng fishing and aquaculture sector, accommodation and food service, human health and social work, at agriculture and forestry. Tumaas din ang bilang ng mga underemployed o mga empleyadong mayroong additional work hours o may mahigit sa isang trabaho. Nasa 11.1% ito nitong September 2025. Mas mataas sa 10.7% noong August ng kaparehong taon. Sa kabila nito, nananatili pa ring mababa ang kabuuang labor force participation rate ng bansa. Mas mababa ito sa 65.1% noong August 2025 at 65.7% noong Setyembre ng nakaraang taon. Ipinahihiwatig nito na mas kaunti pa rin ang mga Pinoy na aktibong naghahanap ng trabaho sa Pilipinas. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, nakatakdang lumaban para sa isang panibagong World Boxing title, si Nonito the Filipino Flash Donaire kontra sa isang Japanese contender sa Disyembre. Kung magwawagi sa laban, mapapabilang ang Pinoy Pride sa listahan ng mga pinakamatatandang World Boxing Champion sa kasaysayan. Muling sasabak para sa isang world title fight ang boxing legend na si Nonito the Filipino Flash Donaire Jr. sa December 17. Target ng 43 anyos na boksingero na maging ikatlong pinakamatandang world champion sa kasaysayan. Ngunit mangyayari lamang ito kung makakapagtala siya ng panalo kontra sa Japanese contender at 29 anyos na si Seiya Tsutsumi. Nabigyan ng pagkakataon si Donaire matapos umatras ang dating WBA champion na si Antonio Vargas
dahil umano sa personal na kadahilanan. Bilang kasalukuyang interim title holder, formal na kinumpirma ng mga international boxing outlet na siya ang papalit upang makipagtunggali kay Chuchumi. Sa laban ni Donaire, bitbit niya ang record na 43 wins, 28 knockouts at 8 losses, kabilang ang 4 na world titles mula sa iba't ibang weight divisions. Huling lumaban ng The Filipino Flash nitong Hunyo kontra kay Andres Campos kung saan nakuha ang panalo via technical decision. Itinuturing ng iba't ibang boxing enthusiast na magiging sagupaan ng bilis at youth advantage ang mangyayaring laban sa Disyembre, lalo't kilala si Donaire sa kanyang matitinding suntok at knockout power. Positibo naman ang suporta ng Pinoy boxing fans sa pagkakataong makakadagdag si Donaire ng bagong tagumpay bago tuluyang magretiro sa kanyang makulay na karera. At yan po ang Game On! Ako po si Kelo Makapinlak para sa CLTV 36 News. Hanap po ba ay sasakyang matibay sa kalsada at handa sa kahit anong adventure? Sa panahon ngayon, stand out pa rin ang iconic na Jeep Wrangler 4-door Sport, dalang legendary off-road performance at classic Jeep styling. May 2.0-liter turbo engine na kaya magbigay ng lakas at tibay sa anumang terrain, plus removable roof at doors para sa ultimate open-air driving experience. Available na ito sa Laos Auto Group para sa mga handang sumabak sa tunay na biyahe. Tara na't silipin ang lahat ng features na handog na ito. Hi, good day. I'm Alain David, Sales Executive of Jeep Clark. Let me introduce you the Jeep Wrangler 4-door Sport. Jeep Wrangler has LED headlight, daytime running light, and LED fog lamps. Dito po sa hood ng Jeep Wrangler, hindi nyo na po siya kailangan buksan sa loob dahil pwede nyo na po siyang buksan dito sa harapan. Jeep Wrangler 7 slot with honeycomb grille, tow hook, and the engine guard bumper. The engine of the Jeep Wrangler is 2.0 inline 4, direct injection turbo. Meron po siyang 268 horsepower with 400 Newton meter and engine start-stop. For the tire of our Jeep Wrangler, aluminum gray wheels with 245 by 75 rim 17. Equipped na rin siya ng trail rated badge. So, included po dyan yung articulation, water fording, maneuverability, ground clearance, and traction control. So, kaya makikita nyo po siya, meron na siyang stepboard. Built-in na rin pala to ng aluminum doors. So, mas lightweight siya compared dun sa steel door. Then, ito pong hard top niya or freedom top is made of fiberglass. So, detachable po siya. Kaya po na-detach siya is adventure car po ito for off-road and adventure. Dito po sa rear side ng Jeep Wrangler, makikita nyo po yung third lap brake light, reverse camera with sensor and tow hook. Dito nyo na rin makikita yung spare tire niya. Dito po binubuksan yung sa tailgate. Tsaka meron na rin po siyang rear glass with hydraulic assist. Dito po sa rear compartment, 31.7 cubic feet siya. And if kailangan nyo po ng more space, pwede nyo pong i-fold yung 2 seats sa rear for 71.4 cubic feet. This Jeep Wrangler also, built-in na po siya ng roll bar for safety features and speakers for entertainment. Built-in na po yung mga hook niya to protect yung mga luggage nyo po para hindi po siya magalaw sa off-road. Para sa interior po ng Jeep Wrangler natin, meron po siyang hard durable plastic. Dito nyo rin po makikita yung power side mirror and power lock. Para sa Jeep Wrangler seat,
Made po siya ng fabric with water repel and manual seats. At yung seating capacity ng natin ay 5-seater. Para sa steering wheel natin, leather siya, plus telescopic and tilting siya. At dito sa steering wheel natin, meron na siyang adaptive cruise control plus Bluetooth connection with voice command. At para naman dito sa head unit natin, 12 inches head unit with wireless Apple CarPlay and wired Android Auto. So, meron na rin po siyang control sa aircon, Bluetooth connectivity, off-road. Pwede nyo po siyang iset dito. Makikita nyo po kapag mag-set kayo ng 4x4. Plus, meron po siyang apps. Yan. Then, digital cluster gauge na rin po sila. Dito naman sa manual control ng Jeep Wrangler, makikita mo dito, sir, yung heated seat, heated steering wheel, aircon control, tapos meron po siyang reverse sensor, auto start stop, screen off, plus yung switch ng mga windows natin is nandito siya. Makikita niyo siya. Meron na rin po pala siyang auxiliary and Type-C na charging port plus additional 12 volts AC kung gusto niyo po siya magdagdag kayo ng charging port. Tapos automatic transmission na pala siya, 10 speed. So plus ito makikita niyo po yung control nung 4x4 natin siya. Meron siyang 2 high, 4 high auto, 4 high part-time, neutral, then 4 low. Plus manual handbrake pa po siya. Meron na rin po siyang armrest with dual compartment. Plus meron po siyang additional USB for charging. Alam niyo rin ba na ang Jeep Wrangler ay push start button? Para sa price pala ng Jeep Wrangler 4-door Sport is 4,790,000. With promo tayo ngayon, less 400,000 with free half door. Plus, meron tayong Laos Group Cares 24/7 road assistance worth 32,500. Meron na rin tayong additional inclusions like free mattings, free 3 years LTO registration, free tint, plus 30 liters fuel. For more inquiries, you can call or text us at 0919-069-7716. Pwede kayong mag-visit sa aming Facebook page, Jeep Clark. At para ma-experience nyo yung aming Jeep Wrangler 4-door Sport, pwede nyo kami bisitahin dito sa Jeep Clark, located at LGC Automotive, Building MA Rojas, Clark Freeport Zone, Pampanga, Angeles. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong mga napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Magandang araw po, kasama natin ngayon si Mr. Ian Paulo Mejia, ang Tourism Officer 3 ng CDC Tourism Promotions Division upang pag-usapan ang nalalapit na Happening on the Green at kung paano ito makakatulong sa pagtuloy sa pag-usbong ng turismo sa Clark. Magandang araw po, Sir Ian. Magandang araw po sa ating lahat. Ayan, Sir Ian, kasi nabasa ko po ang ating briefer kanina na nag-start pa lang Happening on the Green noong mga 1940s or 1950s, if I'm correct. Para po sa ating mga manonood, ano po ba ang Happening on the Green? So yung Happening on the Green po is a regular community affair activity that was being staged by the American Air Force when they were still here sa Clark Air Base. No?
it is one of the 2 times a year that the airbase is open to the public. So they gather the community, they set up po a fair-like activity where there are rides, there are sellers, may mga pagkain, may mga art fair na ginagawa nila. So technically sir, matagal na pala itong Happening on the Green. Ano po ang kumbaga pangunahing gustong gawin ng Clark? Bakit po natin ni-revive ang Happening on the Green? Tama sir, the last Happening on the Green po was held in 1990 prior to the eruption of Mount Pinatubo. No? So alam naman po natin that Mount Pinatubo erupted in 1991 that prompted the American Air Force to vacate the air base. So kami po sa Clark Development Corporation, we wanted to revive this activity kasi po we wanted to revive the community gathering that the Happening on the Green is very well known. Kaya ang ginawang effort ng Clark Development Corporation po na pag-isahin ang lahat ng mga Clark locators, mga tourism-related establishments man yan, mga manufacturers yan, or other locators po that we have in Clark to be participating dito sa Happening on the Green. Kasama na din ho yung aming MCAC or what we call the Metro Clark Advisory Council, no? Which is comprised of the local government units of Mabalacat, Angeles, Porac, Capas, Bamban, and also the provincial governments of Pampanga and Tarlac. And lately, narinig po natin itong nostalgia tourism, sabi nila. Ano po ba itong nostalgia tourism at paano ito nakakatulong sa pagpapalago ng turismo sa Clark at sa buong rehiyon, Sir Ian? Opo, when we talk about nostalgia tourism, it's something like bringing back the past, no? And having a feel of what happened in the past. Alam naman po natin, nabanggit natin kanina na Clark Freeport Zone is a former air base, no? So we wanted to promote nostalgia tourism so that we could still have a feel of how it is in Clark during the time of the Americans. And the Happening on the Green is one way of bringing back that feel for the current generation to feel how was it in Clark before. Sir, sa ating kwentuhan kanina, magsisimula or itong Happening on the Green will happen on November 8 to 9. Pero ito po ay kumbaga bubuksan na bukas, Friday, November 7. At pagbubukas po natin, ano-ano po yung mga maaaring asahan ng ating mga pamilya, mga magkakaibigan, mga gustong bumisita sa gaganapin na Happening on the Green. Ito pong darating na sa mga susunod na araw sa Clark Parade Grounds. Tama po yan, sir. Bukas po at 5:30 in the afternoon, sisindihan po natin ang pinakamalaking Christmas tree dito sa Clark na nasa Clark Parade Grounds. At ito po isasamahan din ng isang fireworks display. It's a fireworks display that was never seen before in Clark. No? Kaya po inaanyayahan namin yung lahat ng publiko, mga karehiyon na tumungo dito sa Clark Parade Grounds bukas po, alas 5:30 ng hapon upang samahan kami at makiisa sa buong Clark community sa pagsindi namin ng aming Clark Christmas display at sa pagbubukas po ng Happening on the Green Festival. This is very exciting, Sir Ian, kasi personally, I can definitely say na yearly makikita natin na ang Clark Development Corporation or yung CDC isa sa mga pinaka-festive na lugar dito sa probinsya ng Pampanga, knowing na we are the Christmas capital of the Philippines. Kaya naman nakikita natin na napakaganda, napakakulay, madaming pagkain ang makikita natin sa mga festivities sa Clark. Pero ito po, kasama po natin ng Metro Clark at mga Clark stakeholders bilang katuwang sa programang ito. Paano po natin natutulungan ng ganito mga partnerships sa tagumpay ng proyekto? Tama yan, sir. Kami po, lubos po kami nagagalak sa ipinakitang suporta ng Metro Clark Advisory Council. Hindi lamang po ang MCAC, kundi lahat po ng stakeholders dito sa Clark. Ito pong partnership na ganito, public-private partnership at partnership ng CDC at ng mga LGU sa kapaligiran niya, isa ho itong magandang senyales na yumayabong at umuusbong ang turismo dito sa aming area, dito sa area ng Clark, no. Minarapat po namin na isama ang mga local government units na bumubuo sa MCAC dito sa Happening on the Green upang yung mga pumupunta po sa parade grounds ay maging familiar din kung ano ang may offer ng mga iba't ibang LGU sa paligid ng Clark. Kasi madalas natatanong kami like for example, sir, yung mga turista po who would stay like
3 days dito sa Clark. Siyempre po yung isang araw gugugulin na nila sa Clark, no? So for the other days po, they would often ask us ano pa yung pwede nilang gawin sa labas ng Clark. And we would often recommend them to the different LGUs surrounding Clark, no? Namin na pumunta din sila and to have their specific villages inside the festival grounds from this November 7 to 9 para lahat ho ng pupunta sa parade grounds could have a glimpse and could have an idea ano yung pwede nilang gawin sa Mabalacat, sa Angeles, sa Porac, sa Bamban, sa Capas. Yes, sir. You've mentioned about the local government unit, our mga lokal na negosyante at syempre yung ating mga kasama sa Clark. Pero ngayon po, ang itatanong ko, ito po ba mga artista, yung mga performers at yung mga artists natin, meron po ba silang mga pagkakataon na makilahok sa ating event? Siyempre sir, meron din po yan. Sa mga gusto po, mga performers, those who belong to the performing arts group, if you wanted to perform during the happening on the green, just you can get in touch with us po through our Facebook page, Visit Clark, no? And then yung mga craftsman naman po natin, we have the what we call the Clark Art Market that is also part of the happening on the green festival, no? We have a variety of artists, craftsmen, who will be showcasing their crafts and selling their crafts also during the happening on the green. Ay, syempre sir, sa lahat po ng ating mga manonood, excited na silang bumisita sa CDC nitong darating na weekend. Pero gusto nila malaman sir, ito po bang happening on the green, meron po bang ticket, meron po bang reservation, meron po bang kailangan gawin upang makabisita? O ito po ba totally na libre lang para sa lahat? Ang happening on the green po is totally free para sa lahat po ng gustong pumunta at makisaya. However, we encourage yung mga participants po, especially those who would want to partake or to join the Grand Family Picnic Day on November 9 to register. Yung registration po, you can find it dun sa Visit Clark Facebook page namin. There's a link that you can click and you can register as a family so that you can also have a chance to avail or to get yung hug picnic mats that we prepared. Yes, Sir Ian. Before we let you go, ano po yung mga paanyaya o mensahe para sa mga gustong makiisa at makisaya sa Happening on the Green 2025? Kung meron po tayong mga do's and don'ts, yung po mga gusto natin ipaalala sa lahat po ng ating mga turista o mga bisita, hindi lang po dito sa probinsya ng Pampanga, hindi lang po sa Central Luzon, kundi kahit outside po ng ating rehiyon. And po, on behalf of Clark Development Corporation, our President, Attorney Agnes De Vanadera, we would like to invite everybody, lahat po ng Pilipino na pumunta dito sa Clark Freeport Zone sa darating na weekend, November 7 to 9, upang makisaya at makilahok sa 2025 Happening on the Green Festival. Basically, sir, wala naman hong masyadong restrictions. You can bring pets, you can bring your food as well and have a picnic at the parade grounds, no? Alam naman po natin that annually during this season, the parade grounds plays host to thousands of picnickers, no, daily. So kung gusto po ninyong makisaya, welcome po kayo dito. Po tayo. You can also take advantage of our loop buses para dun po sa mga walang private cars, no? There's an easy access to get inside the Freeport ngayon. You can just go sa SM Clark or sa Mabalacat Gate and we have our loop buses na pwede po ninyong sakyan and you can they can drop you off right at the parade grounds for the Happening on the Green. Very well said, sir. At syempre, sa lahat po ng mga siguro, yung mga napagod this week sa trabaho, lahat po ng siguro sobrang daming ginawa ay gusto magpahinga naman, siguro pwede na po tayong bumisita dito sa Happening on the Green para kahit paano ay maramdaman natin ang diwa ng Pasko kasama ang Clark Development Corporation. Maraming salamat po, Mr. Ian Paulo Mejia, ang Tourism Officer 3 ng CDC Tourism Promotions and Division. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Good news mga kabalen, dahil may bagong tambayan sa Mabalacat City na hindi lang tiyan ang mabubusog kundi pati na ang curiosity nyo. Dito sabay ninyong matitikman ang goto ng North at goto ng South para magkaalaman na kung alin talaga ang goto ng bayan. Pero bukod pa dyan, tampok din sa bagong kainan ng iba pang mga putahing siguradong papatok sa panlasa ng lahat.
Mula Toto Beats hanggang mga best-seller nilang bagnet at kare-kare, sabay-sabay tayong matakam sa reporter Riniela Tugay. Sa pula o sa puti? Kaninong goto nga ba ang magwawagi? Ang sticky gotong Kapampangan o beefy gotong Batangas? Yan mismo ang pasabog ng pinakabagong food spot sa Mabalacat, ang tambayan ni Boss A. Isang 5-star Toto Beats na nag-celebrate ng kanilang grand opening nitong Miyerkules, November 5 sa Sitio Baluarte, Barangay Dapdap. Mas pinainit pa ang okasyon ng motorcade, preaching, store blessing at ribbon cutting na dinaluhan ng mga residente, barangay captain at Kapampangan vlogger na si Budang na nagpasaya sa crowd. Very controversial po itong ginawa naming move na to dahil i-introduce po namin sa inyo, sa mga Kapampangan at sa mga taga Central Luzon, yung ating Gotong Batangas, which is kakaiba po talaga dun sa Gotong Kapampangan natin. So there's a big difference, kaya talagang naglakas loob po kung introduce ito sa inyo para noon mapag-compare nyo po kung alin po talaga yung mas masarap. Ang goto from the south or yung goto natin from the north. Tila food show ang eksena dahil talagang malilito nga naman ang mga Tagalog kapag umorder ng goto pero lugaw na may lamang loob ang inihain sa inyo. Kabaliktaran naman ang mararamdaman ng mga Kapampangan sa kakaibang luto ng Goto Batangas na purong baka ang sangkap. Mula sa lamang loob hanggang sa balat that melts in your mouth. Malasabaw din ang pagkakaluto nito na pwedeng ipare sa kanin o fried rice. Ayon sa owner nito, layunin ng tambayan ni Boss A na maghatid ng dekalidad na Toto Beats sa presyong pangmasa. And along with the Gotong Batangas and Gotong Kapampangan is iba-iba pa pong mga products na certified Kapampangan po ang nagluto at may twist po na Kapampangan. So siguradong papatukin po yung ating 5-star Toto Beats dahil wala po kaming pinapangako sa place, pero ang food garantisadong fresh, bagong katay at high quality po para sa presyong pang Toto Beats. Hindi lang goto ang ibinida ng magpinsan na business partners dahil ipinasilip din ni Alfredo Jacob Jr. ang iba pa nilang bestsellers. Andito po lahat ng ating mga selected foods starting from Toto Beats and high-end menu. Meron po tayong bagnet, sisig, bagnet kare-kare, meron po tayong Gotong Batangas, and yung pong ating bestseller po today is yung Porterhouse na steak, which is masarap, malambot, at siguradong babalik-balikan. Kaya kung trip mong tikman kung alin nga ba ang tunay na goto ng bayan, tara na sa tambayan ni Boss A. Bukas ito mula 4 p.m. hanggang 12 midnight. At para naman sa medyo malayo at hindi makakapunta, huwag mag-alala dahil may Boss A's rolling at go-to stalls rin na umiikot sa Mabalacat mula 6 a.m. hanggang 6 p.m. Riniela Tugay, CLTV 36 News. Hindi lang ganda, kundi malasakit sa kalikasan ang ipinamalas ng mga kandidata sa Miss Earth 2025. Sa pagtatapos ng kompetisyon, itinanghal na bagong reyna si Natalie Puskinova ng Czech Republic. Habang pinasaya naman ng Pinay candidate na si Joy Barcoma, ang mga kababayan matapos mapasama sa mga runners-up. Alamin ang buong detalye sa Chika Express ni Danny Cagino. Isang bagong environmental warrior ang wagi sa Miss Earth 2025 pageant. Si Natalie Puskinova ng Czech Republic ang bagong may hawak ng corona at siya na ngayon ang magsisilbing ambassador ng kalikasan sa ilalim ng advokasiyang Beauties for a Cause. Pinalitan ni Puskinova si Jessica Lane ng Australia matapos ang Grand Coronation Night na ginanap sa Cove Manila o Cada Manila sa Parañaque City nitong Miyerkules, November 5. Tinalo ng bagong reyna ang 81 candidates mula sa iba't ibang panig ng mundo. Kasama ni Puskinova ang kapwa niya elemental queens, kabilang dito ang Miss Earth Air 2025, Saldis Ivarstodir ng Iceland, Miss Earth Water 2025, Mu An Trinh ng Vietnam, at Miss Earth Fire 2025, Wari Nam Kam ng Thailand. Samantala, ang pambato ng Pilipinas na si Joy Barcoma ay nagtapos bilang isa sa 4 na runner-ups ng kompetisyon, kasama ang Chile,
Brazil at Ukraine. Layunin sana ni Joy na maibalik sa bansa ang ikalimang Miss Earth crown na unang napanalunan ni Karen Ibasco noong 2017, Angelia Ong noong 2015, Jamie Harrell noong 2014 at Carla Henry noong 2008. Bago niya ibinigay ang kanyang sagot sa question and answer portion, nanawagan si Joy sa mga manonood na alalahanin ng mga biktima ng bagyo. Before you give me a word, can I please share something to the world, please? Sure. I am just waiting for this moment to encourage everybody to offer prayers to the victims of typhoon in Cebu. A lot of people have died. A lot of people have experienced the catastrophe that typhoon and the flash flood has brought to our countrymen. So I hope that you take this time as we celebrate taking care of Mother Earth, that we also think about, remember the lives of the people we've lost, because Filipinos deserve better lives. Filipinos deserve to be safe in their country. Sa Q&A segment, tinalakay naman niya ang kahulugan ng salitang law sa kanyang sagot. Law. No one is above the law. And we hope that everyone can hear this message. Every decision that our politicians are making, every policies that our government officials are passing for our people affects the lives of everybody. Social justice, environmental justice is also human justice. And so we must make sure that every law we pass is a right for every person on earth. Thank you. Ang Miss Earth pageant ay itinatag noong 2001 at sineselebrate ngayon ang ika-25th anniversary nito. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Cancino para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasayang okasyon na bida nakikislap ang higanteng parol ng City of San Fernando. 37 days na lamang po, Giant Lantern Festival na. Makita-kita po tayo sa Robinson Starville sa December 13, 2025. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. 49 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po.